guys! It's me, Isabella. Bagong lahat, happy 10K subscribers! Thank you sa lahat ng nanood at sa mga nag-subscribe. So first, maglalagay tayo ng water. Tapos yung pink muna. This is gonna be satisfying. Wow. Ayan muna. Okay, ano na siya, maayos na yung color niya. So, mag-add tayo ng clear glue. Ang ganda kaya nitong glue na to pag ginamit nyo siya sa school kasi may ganito siya, tapos gaganan niyo siya. Tapos may protective thing pa siya dito. Wow! Wala, ang galing. Parang pag nilagay mo yung clear glue sa isang spot, yung spot na yun, ano lang, clear lang. Oh. Kunin natin lahat ng glue na sa loob kasi sayang. Ano kanya? Tapos, mix. Oh! Ano, pag pinik niya siya, para lang siyang clear candy. Wow, clear candy. And kahit kung gusto nyo, yung activator niya yung may kulay. May vlog ako na yung how to make colored activator and scented activator. So, ika-continue na lang siyang i-mix. So, now, buo na siya kasi wala na siyang medyo tubig-tubig dyan. Ita-transfer na natin siya sa lalagyan. Ayan na itsura niya. Ang ganda niya. Parang sobrang clear na maganda. So, lagyan natin siya dito. Okay. Oh, soft. Para siyang Jelly Ace. Jelly Ace na slime. Meron pa dito di tayo magsasayaw. Pero gagawa pa tayo ng purple. Lang cute. Saktong-sakto siya. Ang gusto ko dito sa water slime, you can poke it. Satisfying. Pero hindi nyo siya masyadong may stretch. Pero okay lang. Close muna natin para hindi siya hindi siya tumigas medyo. So, now gagawa na tayo ng purple. Same step lang din. Have this. Tapos, yung coloring. Hindi siya gaano ka-satisfying kanina kasi magkaiba sila. So, i-mix na natin siya. Bago kayo pala maglagay ng activator, i-mix nyo muna siya very well para mag-combine sila.
And medyo huwag kayo matakot kapag medyo nalagyan nyo siya ng medyo madaming activator. Kasi yung sa water slime, kahit ano pang ilagay yung activator dun. Yan. Lalagay mo na natin siya dito. Oh wait, no. Dito na natin siya lalagay. No. Here. Ayan na siya. Wow! Ang ganda niyo. Ang ganda. Look guys, gagawa tayo ng slime falls. Wow! Wow! Ang ganda. Plus clear. Para nag-stuck lang sila. So, naipagkakombine na natin ang rainbow water slime. So, itong purple muna. Oh, this girl. Parang yung pink dito sa lalagyan. No. Mabilis 1, 2, 3. They're just gonna do their thing to flat. Yan. Wow! Ang ganda niya na. Mukha na siyang rainbow. Super cute and ang ganda niya. Ayun o, tignan niyo to. Half pink, half purple. Mukha talaga siyang waterfall or should I say slime falls kasi parang ito yung mismo tubig just nagdadump pa siya. So guys, that's the end of the video and ang ganda na nito, no? Rainbow water slime. Pero ang ganda pa din yun. See you on the next vlog!